What a Christian absolutely needs is to sign a deed that the sin nature is dead. And by using both emotional expression and intellectual faith, I declare that I will abandon my sinful nature. That is, my own claim. Paul says, I have been crucified with Christ. He did not say, I decided to be like Jesus Christ, or I will try to follow him. Instead, he says, I was united with Christ and crucified. Like Paul, when we make these spiritual decisions and act according to them, everything the Lord has done for us on the cross begins to work on us. If you are willing to give yourself completely to the Lord, the Holy Spirit confers upon us the holiness of Jesus Christ. I no longer live. This does not deny all of yourself. It means that a person's personality remains, but his disposition to govern his mind is completely changed, and his body is still the same. But it means that he removes the former power of Satan who claimed his rights. The life I live in the body, it is not the life I want, nor the life I wish for through prayer. This refers living now in this body, what will die. However, it is a life that everyone can see, which means I live by faith in the Son of God. This is not Paul's faith in Jesus Christ, but the faith given to Paul by the Son of God. It is the faith that the Son of God possessed. This belief crosses all conscious boundaries and consistent with that of the Son of God. I hope that the unity of faith enjoyed by the Apostle Paul, who denied himself for the sake of God's will until his death, who suffered from sinfulness, and was with us who follow his righteousness. 그리스도인에게 절대적으로 필요한 것은 죄성이 죽었다는 증서에 서명을 하는 것입니다. 그리고 감정적인 표현과 지적인 믿음을 모두 동원해 죄성, 곧 나 자신의 권리 주장을 버리겠다고 선포하는 것입니다. 바울은 내가 그리스도와 함께 십자가에 못 박혔나니 라고 말합니다. 그는 예수 그리스도를 닮기로 작정하였다거나 그분을 따르기를 노력할 것이다 라고 말하지 않았습니다. 대신에 그는 그리스도와 함께 하나로 일치되어 십자가에 못 박혔다 라고 말합니다. 바울이 그러하듯 우리가 이러한 영적인 결정을 내리고 그 결정에 따라 행하면 주께서 우리를 위해 십자가상에서 이루어 놓은 모든 일들이 우리에게 역사하기 시작합니다. 기꺼이 나 자신을 온전히 주님께 드리면 성령께서 예수 그리스도의 거룩을 우리에게 부여하시는 것입니다. 이제는 내가 산 것이 아니라 이는 자신의 모든 것을 부정함이 아닙니다. 사람의 개성은 여전히 남아있지만 그 마음을 다스리던 성향은 완전히 바뀌게 되고 그의 몸은 여전히 같지만 자신의 권리를 주장하던 과거 사탄의 권세는 제거함을 뜻합니다. 그리고 이제 내가 육체 가운데 사는 것은 이는 내가 원하는 삶도 아니고 기도를 통해 소원하던 삶도 아닙니다. 이는 지금 이 죽을 육신 가운데 사는 삶을 말합니다. 그러나 모든 사람이 볼 수 있는 삶으로 하나님의 아들을 믿는 믿음으로 사는 삶을 뜻합니다. 이것은 예수 그리스도를 믿는 바울의 믿음이 아니라 하나님의 아들께서 바울에게 부여하신 믿음입니다.
바로 하나님의 아들이 소유하셨던 믿음입니다. 이 믿음은 모든 의식적인 경계를 넘어서서 하나님의 아들의 믿음과 일치된 믿음입니다. 하나님의 뜻을 위하여 죽기까지 자신을 부인하였던 사도 바울이 누렸던 믿음의 일치가 지금도 죄성으로 고민하며 자신의 의를 따르는 우리에게 함께하길 소망합니다. Ang ganap na kailangan ng isang Kristiyano ay pumirma ng isang gawa na patay na ang likas na kasalanan at sa pamamagitan ng paggamit ng parehong emosyonal na pagpapahayag at pananampalatayang pangkaisipan, ipinapahayag ko na tatalikuran ko ang aking makasalanang kalikasan. Iyon ay ang sariling karapatan. Sabi ni Pablo, ipinako ako sa krus kasama si Kristo. Hindi niya sinabi na pagpasyan kong maging katulad ni Kristo o susubukan kong sundin siya. Sa halip, sinabi niya, nakipag-isa ako kay Kristo at pinako sa krus. Tulad ni Pablo, kapag gumawa tayo ng mga pagpapasyang ito sa espiritu at kumilos alinsunod dito, lahat ng ginawa ng Panginoon para sa atin sa krus ay nagsisimulang gumana sa atin. Kung nais mong ibigay ang iyong sarili sa Panginoon, ang banal na Espiritu ay magbibigay sa atin ng kabanalan ni Hesu Kristo. Hindi na ako nabubuhay. Hindi nito tinatanggihan ang iyong sarili. Nangangahulugan na ang personalidad ng isang tao ay nananatili, ngunit ang kanyang ugali na pamahalaan ang kanyang isipan ay ganap na nabago. At ang kanyang katawan ay pareho pa rin. Ngunit nangangahulugang tinanggal niya ang dating kapangyarihan ni Satanas na nag-angkin sa kanyang mga karapatan. Ang buhay na nabubuhay sa ating katawan ay hindi ang buhay na gusto ko o ang buhay na nais ko sa pamamagitan ng pagdarasal. Ito ay tumutukoy sa pamumuhay ngayon sa katawang ito kung ano ang mamamatay. Gayunpaman, ito ay isang buhay na makikita ng lahat na nangangahulugang nabuhay ako sa pamamagitan ng pananampalataya sa anak ng Diyos. Hindi ito ang pananampalataya ni Pablo kay Hesu Kristo, ngunit ang pananampalatayang ibinigay kay Pablo ng anak ng Diyos. Ito ang pananampalatayang taglay ng anak ng Diyos. Ang paniniwalang ito ay tumatawid sa lahat ng may malay na mga hangganan at naaayon sa anak ng Diyos. Inaasahan kong ang pagkakaisa ng pananampalatayang natamasa ni Apostol Pablo na tinanggihan ang kanyang sarili alang-alang sa kalooban ng Diyos hanggang sa kanyang kamatayan na nagdusa mula sa pagiging makasalanan at kasama natin na sumusunod sa kanyang katwiran.